Testing natin tong drill. Hamon. Kaya pala maraming accident dito. Kung isa pala tumanda. Saan natin yung Shopee para pag may problema ipalit natin. Ang to lababo na ano, left side. Balas ng karton. Tupi. Kitang-kita. Ay, tupi. Paano man yan? May balik yan. Kita yung tupi. Side na. So, yung weldingan, inverter. Saka mga grinder. Set.
Salamin niya. Dito. May salamin pala to. Pinta lang yata eh. Ha? Mga diwats na ano. Ganun yun. Dito tunay na diwats. Ganda to. Ano lang. Bayo na. Impact drill. Ang diwats din. Reverse. Sting natin tong drill. Maamoy man. Maamoy. Kaya pala maraming accident ito. Isa pala itong mahal. Gumagana na guys. Gumagana lahat. Alright, so ito yung in-order namin sa Shopee. Ito yung welding inverter. Ayan. DeWalt inverter DC PLC welder. Tapos meron siyang kasamang grinder at impact drill. At may box siya, hindi naman na kagandahan pero mapakinabangan. Tsaka itong lababo na lip side. Alright, manipis guys. Mura lang eh. Pero okay na rin yan. Tapos ito sa weldingan. Meron din siyang ano, salamin na kasama para hindi masira yung mata. So alright, that's it for the video today guys. And yung mga bago dyan, pakita naman yung subscribe button below at yung notification bell para updated kayo sa mga susunod kong mga video. Alright, see you later guys, bye.